So yun, unboxing tayo. No more sana all, guys. Saan natin ang ito. Prizm series. No more sana all. Salamat po sa magpagmahal kong kasintahan. Ayan. Ito na po, buksan na natin. No more sana all. May tignan to. Ito mo, tignan natin yung merong tinted na windshield pa ito. Tawag dito na ito. Visor. Yan, visor. Tapos may sticker. Yung merong yan. Tapos may t-shirt. Alright. Ay, tingin ko ano to. So, tabi natin. Naman. Okay. Tingnan natin to, main event. This is the main event, guys. This is the main event. Ayan. Tara! Ganda, oh. Ano, oh. Sapphire. Kasing kulay ng ano ko, ng motor ko. Ayan, sapphire siya, guys. Ganda. Grabe. Ayan, oh. Dual visor din siya. With anti-scratch feature. Ayan, oh. Buksan natin to. Ito na. Yun, oh. Ayun, oh. Panalo yun, oh. Ito pa, isa pa. Ayun, oh. Oh. Uy. Bago, Lodi. Ganda. Tapos meron pa siyang ito yung loob niya, guys. May sticker pa ulit. Tapos authentication from Team EVO. Ayan, merong manual. Ayan, may manual siya. Hindi ko na mabasahin. So yeah, all in all, ganda. Oh, ganda. Ganda niya.